now. Let me warm you up, baby, please. Let me love you much. Come on with me, baby. Oh, never ever leave without me. So ayan, nandito kami ni Bay Chef sa Malbar. Kakain kami ng lomi. Ipapa-experience ko sa kanya yung lomi ng Batangas dito sa Malbar. Kasi nandito siya kasi bukas uwi na siya ng Quezon City. So papatikin ko sa kanya yung pagkain ng Batangas, yung lomi, and in-order namin ay lomi at saka pansit, bihon, para matikman naman niya bago siya pumunta ng Quezon City. And goodbye, Deja. Ano ang tingnan ka lang? Ayan, lalagyan na namin ng toyo yung ito. Pero dahil kailangan namin self-service dito, kuha ako ng kutsara at sibig. Toppings. Ayan. Tingnan. Ayan, mag-umpisa na si Baby Channel magbiga ng kalamansi. Yan, dyan may pipigain. Oh, yan, dyan. Yan. Dyan may ang pipigain. Basta lagyan mo ng sili kung gusto mo. Ang sili, diba? Ayan. Ayan, at tayo maglalagay ng toyo sa sibuyas, kamatis, saka sili. Ayan. Ayan, while waiting yung order, naglalaro kami ni Paige. Yeah. Dito didikit kasi madami na lang kayo eh. O, ayan. O, diba? Mahang kasi yung ano ko, ito. Kasi nadikitan ng suka. Ayan. Mahang. Siya ay wala. Walang dito. Naku, ingatan mo yan. Ingatan mo yung baka may malagay yung sili. Tapos diretso doon. Wala ko to. Kakain po kami ng lomi ng Batangas. Papatikin ko sa kanya. Titingnan ko kung kasi mukha umalit. First time. May ano kasi ako doon. May review ako. Marami siya. Ang problema, kakunti yung ang tawag doon, yung lahok. Tapos doon sa una naman, maliit siya. Maliit, pero masarap. Tapos yung isa naman, masarap siya, kaso ang problema, ayan. Masarap siya, ang problema naman is, hindi ko gusto yung place. Pag-video, nagtatago ka na naman sa camera. Ang hilig dito magtago sa camera, akala mo naman mapapatago. Subukan mo, mapapatay dito. Yan na. O, ayan na pala. Ito na po yung order namin. Papakita ko sa inyo. Ayan, ang aming order. So, ay, i-review ko muna ako. Sa topping, sa ibabaw, okay naman siya. And meron siyang, ito yung sauce ng bihon. Isasabaw mo siya dito. Ayan. And then, ito po yung lomi namin ni Paige. I think, regular siya. Regular lang siya. 50 pesos lang. So, hindi ko na inano yung 80 pesos. Kasi, ang magkakaano lang is yung ano yung toppings daw. Mas marami yung 80 pesos. Dito, 50 pesos lang. So, titingnan natin kung masarap. Ha? So, ayan. Pipicturean namin muna. A few moments later. Yan, may kalab shoutout sa matatakaw sa lomi dyan. Talagang pinakita namin yung ano,
ito. Yan. Ano yung tao? Gano'n, ano tao? Ito siya, hindi kita eh. Okay. Papakita natin yung ano natin. Pinakain, pero yung, huwag niyo yung bibig. Kasi ayaw pakita yung mukha. Pati sa rin yung mukha. Ayan. Konti pa sa'yo. Konti na lang. Tingnan mo lang. Pero okay na rin siya. Ayan. Kumakain kami. Tinisma ko yung mga toppings niya. Masarap. Masarap ko yung gabi siya. Hindi tayo mapansin. Sabi niya, naglalagay niya ako ng ano. Lip yan, lip. Naglalagay niya ako ng bihon para daw masabi siya sweet daw. Sweet ka ba? Hindi siya halatang sweet. Pero sweet talaga siya behind the camera. Naglalagay mo ka dyan. Ako naman, mag-i-extra sweet din tayo. Tawag ng ating husband and wife. A few minutes later. Pagkain. Ayun. About lomi, masarap siya. Gaya na sabi ni Bejep, masarap. Mamaya busog ka. Matay mo gusto. Lagyan mo yun ng ano. Mauubos ka siya. Lantan na kung lantan. Lasakay tayo ng community. Wala tayo. Yung mas mga katanungin doon, sino yan? Mga gano'n? Bulat lang. Ganun din naman, malalantad din tayo. Nag-apply ka ng trabaho. Apply ka muna. Malakas na yung
One eternity later. Sabi namin, kundi thank you for watching, and see you sa mga next vlog namin ni Jeff, and of course aming cooking show na magkasama kami. And malapit na kami magsama sa isang bubong, isang bahay, dahil kami po ay ano daw? Hindi niya masabi kasi hindi daw siya mapaniwala na isang araw pagising niya kasal na siya. So yan. Hindi na din, kunwari pa siya. Ha? Daw. Ano yan? Bakit? Parang may masmasan ako? Ano? Maliw yun. Ano lang yan ito? Pinagkukulan ako balik. Sabi niya, ano daw, nakalimutan ko daw yung gawa. Sabi daw, parang tak. So, ayan. Thank you for watching and see you. Bye-bye.